Good job. Hi mga lalas! Dito lang kami sa bahay today. Maganda yung weather. So, ngayon, dito kami sa garden. Maglilinis kami. Here. No. Yan yung Sophia, oh. Sus, akong anak, oh. Here, hold here. Here, hold. Let go. Yeah, do not let go. Got to let go. Oh, got to let go. Okay, let's go na. Okay. So, na-amaze ako kay kay Sophia. Tignan nyo yung aming dalaga, oh. Aming dalagita. Sus. Kasya pa pala yung body warmer niya. Pwede pa ako next year bumili. Ito, tanggalin na daw to lahat ni Dada. Nasayangan ako sa aking rose. Ay, namatay yung isa, oh. Namatay. Ay, ito, it's dead na talaga to. Parang ganyan talaga. Yeah? Say hi, baby. Say hi. Hey. Uy. Ay, no. Aking cowgirl, oh. Cowgirl. Naglubot. Merkurik, oh. Nagkuhan na siya siyang la. Dada, look. Ha? Ah. Lilinis ako ng bintana sa labas. Kasi may time ako today. Ha? A few moments later. Look at my car wash babies. Ha? Car wash, wash. Asus ka. Ka very sexy. Turn it, anak, turn. Yeah. No, anak, turn it. Yeah, like that. Very good. Yeah. Doing car wash. Good job. Put it in the middle, Dada. Oh, she's moving it also. No. Leave it there. Good job. So, tapos na kaming maglinis ng konti sa labas, pati yung sa shed namin. And then dito, inano ni Bana yung aking bike. Tapos yung mga basura, iniba namin. Tapos yung aking stove, kailangan ko yung linisin this week. Yan yung aking assignment. Tapos naglinis na ako dito sa sala. Ayan. Linis na yan. Stop-soger lang naman. I mean, vacuum. Tapos, naghanda ako ng lunch kasi pauwi na yun sila. Naglakad sila ni Dada. Yung lunch namin, ito yung nakita nyo sa TikTok. Cucumber, apple, paprika, red, and orange. Tapos, etong strawberry. Para kay Sophia to. Kumakain naman din siya ng cucumber.
Ayan. And then you have strawberry and banana kasi gagawa ko ng smoothie. Yung simple lang na smoothie na ilalagay ko strawberry, banana, tsaka ice cream. Wala akong ice. So, ice cream yung aking gagamitin. At tsaka gatas. Yun lang. No sugar added. No nothing. No honey. Yun lang siya. So, i-prepare ko na muna. Ito lang pala yung nagawa ko. Tapos sila uminom. Is it yum-yum? Look at that face. Yeah! Mag-movie time muna kami. So, habang hinihintay kong maluto yung bigas, nagluto ko ng bigas para ilagay ko sa ating paprika. Gagawa lang tayo ng overnight oats. Oats, or parang ano to siya. Ito yung gamit ko. Parang may muesli, tsaka may oats din na halo. Lagyan ko lang ng chia. Konti lang. So, dagdagan ko pa. Yan, may dalawa na akong ginawa. Lagay ko lang to sa fridge. I'm making stuffed peppers. Ilagay muna natin to siya sa oven. For 20 minutes, 200 degrees Celsius. Tapos, nagpapainit pa ako ng oven. And then, gagawa natin yung ating filling. Yung peppers namin, nilalagyan ni Sophia ng cheese. Medyo nalata yung aking peppers kasi iniwanan ko ba? Napatay na yung apoy na nakasarado. So, next time, kunin nyo. Pero actually, 20 minutes na 200. Yun kasi sabi nung ginaya ko. So, wag nyong i-ano ng 20 minutes. Kung pwede nga dapat sana, lutuin nyo na lang siya kasama sa mincemeat. Here, the other side. Para sabay silang maluto. Kasi ngayon, latang-lata na yung aking pepper. Dito, baby. Pia, here. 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 No! Here, in the meat. And this side. Can I hurry up? Yeah. Okay, finish. Here. Yeah. Good job. It's enough. It's enough. Stop. Okay. Good girl. Yes, here. Look at mama. Yay! Luto na yung ating paprika.
갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지